mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backganern Secret File. Hindi kaagad pumutok ang bomba sa gitna ng kalsada. Hi DJ Raqi. Favorite ko talaga na makinig sa radyo tuwing Biyernes ng hapon. Madalas ay nakakapakinig ako ng mga storyang nakaka-relate ako. Kaya ngayon, ibabahagi ko naman sa inyo ang aking hindi malilimutang karanasan sa buhay ko. Itago mo ako sa pangalang Kevin. As in, Kevin Kobetsner. Sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon, pasintabi muna sa mga kumakain ng merienda. Ito ang aking SPG, as in Super Backganern Secret File. One Sunday afternoon, meron akong ganap na inisipang kong dadaluhan ko. Yan ay ang dance party event sa may bandang Makati. Because I wanna dance with somebody who loves me so much. So bago ako umalis ng bahay, ay kumain muna ako ng merienda para hindi ako gutumin sa event. Pagkatapos kong kumain ng merienda, nagbihis na ako. Dumiretso na ako papuntang venue. And by the way, galing akong Santa Ana, Manila. Wala akong masakyang jeep papunta doon. Since medyo malapit lang naman ang access doon, kumbaga 2 kilometro lang, kaya napagdesisyonan ko na maglakad na lang para ma-burn ang calories ng merienda ko. So habang naglalakad ako papuntang events area, ay bigla na lang yumanig ang aking sikmura. But I have nothing. Baka lang naman kasi nagpapapansin ang tiyan ko kaya kinalmahan ko lang. Maya't maya pa ay nagpupulupot na at mukhang nagagalit na ang tiyan ko na parang gusto nang bumirit ng mas mataas pa sa boses ni Maring Whitney Houston. Kaya naman, naisipan ko na mag-commercial muna papuntang mall because I wanna run to the banyo.
Ramdam na ramdam ko na ang paglalagkit ko dahil sa pawis ko. Imagine, sa kalagitnaan ng paglalakad ko ay bigla na lang umariba ang tiyan ko. Eto na. Pumunta na nga ako ng mall. Buti na lang may dala-dala akong wet wipes at hindi agad pumutok ang bomba ko sa gitna ng kalsada. Pagpasok ko ng mall, nakaramdam ako ng konting raos. Tinungo ko ang banyo and I felt that I was given one moment in time. At eto na ang pagkakataon ko para I want to break free. I want to break free ng jar box ko mula sa wet box ko. Tumagal ako ng mga 20 minuto sa loob ng banyo. Dinaig ko pa ang banyo queen of the night. At nang matapos na nga ang concert ni Whitney Houston, ay finlush ko na. Buti na lang, lumubog silang lahat. Success! Hindi nagbara ang inidoro. Naglinis ako ng sarili ko at dumiretso na ako sa dance party stage. Natuloy ang pagsasayaw ko sa stage na wala nang iniintindi ang buong kalamnan ko. Mukha namang hindi nila nalaman ang background ko o pinanggalingan ko. Hindi nila alam ang kalbaryong sinapit ko sa banyo. I am super happy. Nag-enjoy ako dancing with somebody who loves me. Pero eto talaga yun, DJ Raqi. May nagtanong kung sino yung nangangamoy tae. Alam kong may bahid pa ako ng nakaraan. At bakit naman tayo aamin sa madlang people kung sino ang nangangamoy tae? Dermatology lang ako, DJ Raqi. Kasi alam ko namang naghugas ako, pero hindi lang siguro pulido. May naiwan pa mga bato-bato. Lesson learned. Sa mga mahilig pumunta ng events, be sure na magbawas agad at siguraduhin na maayos ang pagkain para hindi na umalboroto ang tiyan at hindi na mauwi sa kahihiyan. Maraming salamat, DJ Raqi, sa pagbabasa ng aking kwento at naway may kapulutang aral ang ibang kabataan. I will always love you, DJ Raqi. Hanggang dito na lamang po. Muli, ako si Kevin Kubetzner at ito ang aking SPG as in Super Backnerd Secret 5.